Hyperactive po ba yung anak mo? O kaya may autism? May ADHD? Poor yung performance sa eskwelahan? Stressed out? O normal naman pero mukhang walang pakialam sa mundo? O kaya eh gusto mo lang naman itong tumalino? O kaya maging mas mabait? O kaya maging mas active? Alam mo na napakasimple lang po ng solusyon dyan. Palaruin nyo lang po ito sa lupa for 2 hours or more each day. Simula po, 6 months old hanggang pataas po yan. Alam nyo po, sa sobra po natin germophobic, no, ay kinukulong na po natin yung ating mga anak sa loob ng bahay. At nagdudulot po ito ng napakaraming problema. Ayan po yung nagiging overweight sila, nagiging tuned out, nagiging stressed out po sila. And just imagine, no, for the last 7 years, ay tumaas po ng 41% yung mga bata po na umiinom ng antidepressant. And just imagine po as early as 5 years old. Kaya mismo po yung mga mental health experts ay nababahala na din no, sa mga pangyayaring ito. Kaya naghahanap po talaga sila ng mga alternatibong paraan para solusyonan po no, yung epidemyang ito. Ang website po ng Child Mind Institute ay may napakahusay na artikulo na nagpapakita na ang paghuhul ng oras sa kalikasan ay maaaring mabawasan ang antas ng stress at pagkapagod po ng isang bata. At ang isang pag-aaral naman po sa American Psychological Association ay nagulat ng isang makabuluhang pagbawas ng panganib ng pagkakaroon po ng mental or psychiatric disorder naman sa mga bata. At nakakatulong po po ito na mabawasan po ang sintomas ng ADHD, pagkabalisa, at depression. At ang mga bata din sa research na ito ay naging mas matulungin, mas may empatya at maging mas mababait po sila. So ang paglalaro po sa labas, sa lupa, sa putik, sa dumi, ay nakakatulong po para magamit po yung five senses ng mga bata. Yung mga sense of smell, sense of sight, sense of hearing, sense of taste, sense of touch, at dahil dito, ang mga batang ito ay nagkakaroon ng kumpiyansa sa kanilang sarili. Nagsusulong ng pagiging malikhain po nila at napapahusay po yung kanilang pandama at mas magagaling at gumagaling po sila sa eskwelahan at sa kanilang pag-aaral. Mas kritikal po silang mag-isip, mas matanong, mas mausisa. Kumbaga, matatalino po ang mga batang ito. Kaya sabi nga po sa isang research ay mas matagumpay daw po ang mga batang ito, hindi lang po sa akademiko, ngunit pati na rin po sa kanilang mga personal na buhay. Yung online journal po ng National Library of Medicine ay naguulat that when we expose our children to nature, ay mas dadagdagan po yung kanilang karunungan at kaalaman. At yung simple pag-uugnay lang po sa lupa, sa dumi o kaya sa putik, no? sa pamamagitan po ng Paghahardin, yung pag-aalaga lang po ng mga plants na nasa paso, o kaya pagbubungkal sa lupa o paggagawa po ng mga mud pies, ay mas marami daw pong benepisyo kaysa panganib, sabi po ng isang research.